Shit! Balik ako nung. Sorry lang sir! Ha? Woo! Shit! Ah! Oh my God! Sabi yun. Sige, marami. Woo! What's up mga master? Good morning. Welcome to my channel, Charles Monograph. Today's video is about renewal of my registration. So since hapit na ma-expire akong registration, so kinahanglan na ta mag-renew, magbalik. So ako ang video kung unsa ang process, sila ang imuhang magasto kung ikaw mismo ang pa-renew sa imuhang registration. So I hope makatabang ninyo, especially to CEBU riders, watch this video until the end para makahibaw mo unsay process of unsaan pag-renew sa inyong registration sa motor. A few moments later. Humanap ka sa law of insurance policy. And para gina ninyo inyong option kung asa mo pinakadool na mag-emission testing. So pwede rasa ninyo unahon ang emission testing, una ang insurance, pero kasagaran mo gab sa emission testing na mga opisina, all-in package na nila. So sila na mo trabaho anak kanan. So ang ilang mo i-suggest kung sila mo trabaho madya mahal ang ilang pangay. So I decided na ako na lang yun ang pa-renew sa ako ang registration. So happy na ta mga master, magpa-emission test na ko. After sa emission nako, mag-proceed nako sa LTO. So kaila pa mga na i-verify or i-check ako ang motor kung okay ba ang signal light, headlight, horn, tanan-tanan i-check nila. So together sa emission naman sa dito ang results ako ang so together sa emission ila sad na i-check sa LTO. Madali lang. A few moments later. So okay na ta mga master. Proyabuyag, paspas kayo ang processing sa renewal sa LTO, sa registration. So padong nakaroon dito sa ilang releasing opisina. So proyabuyag mga master, kung magpa-renew mo or mag-renew mo sa inyong registration, paspas ragid kayo ang ilang processing
So ako lang i-summarize ang ako ang pag-process ganihin na. So ang ako ang first na gibuhat is nagkuha ko daan sa insurance policy. Ang next na ako gibuhat is nagpa-emission test ko, then LTO inspection dari sa Mandaue, and then pwede na makuha ang inyong inyo na registration. Or A few moments later. mga master, nakuha na nako ang ako ang official receipt sa ako ang pagko na rehistro. Sila ma'am. So ayun mga master, human ako o kuha sa ako ang new registration. Nakuha na nako ang official receipt. So okay na ta, naka-ride na ta bisag asa. So okay na ang ato ang rehistro. Dali ra nako nakuha. So nakuha ra nako mga master, nakuha ra nako og half day. Nag-start ko mga 11. Nagpa-insurance ko daan first. Nakagasto ko og 321 pesos and 75 centavos. Next ako gibuhat is nagpa-emission ko. So by the way, sa pag-emission di ay emission test, kinahanglan ang imuha ang plate number is dili putol or dili siya buak. So dapat kompleto gid siya. Buo gid ang imuhang plate number una sila maka-emission test. So since ako ang plate is putol, so mo to kuan ko ni kuya, nagpahimo ko og steel plate yun para dugay na maputol or dugay mabuak, since wala pa tay original plate, dugay mo kayo. So mo na siya mga master. After na ko sa emission, nagpa-inspection ko sa LTO, which is nakabayad ko og 100 pesos. Sa inspection is nakabayad ko og 50, and then sa stencil sa unit or sa ako ang motor is 50 pesos po. So after na ko kuha sa inspection nga OR, proceedin ko sa Jcenter mall sa may Mandaue at bang sa Suzuki. So dinha na ko gikuha ang ako ang renewal na OR. So dali ra kaayo, message siya og 20 minutes, pinakadugay na 30 minutes. Pero pag abot mo na ako is hapon na, medyo gamay na kayang mga nikuha. So dali ra gyud siya nako nakuha. Bayad din ako is 543 pesos. So kung sumatotal na to, maabot siya og 1,000 kapin. So mas makatipid ka compare sa imong all-in nga or i-package nimo sa kanang native emission test. So that's it mga master. I hope na amoy na learn na lesson or mga tips lang nako sa pag-renew ng registration. So thanks for watching this video or this short content. Hopefully maka-rides na ta sa bisag asa. So mao na ato ang gi-secure daan nga para di ka madakpan in case of checkpoint. Makabantay mo gud ko na yung mga checkpoint bisag asa. So likay na lang sa mga master. So yun, kung wala pa naka-subscribe sa ako ang channel, please click the subscribe button and click the bell button para sa notifications kung na ako yung mga latest na upload, ma-aware mo. So thank you mga master. Ride safe.
kay napatay ulian. Thank you. Bye-bye.